Plastic house.
talaga to sila ni tatay. Baby. Ito ba yung Zion North? Oh? Yeah. Ito ba? Masarap.
Kasya yan. Parang tingin tayo doon design natin sa mga photos.
Kaya laladugo ha mo. Hindi yung marakan. Patalo sabi ko, alay magpunta. Malaya mga salado sa tanong. Ano yung alipin? Kaya sa kanila, meron ng challenge. Sila po yung sa iba tayo.
me suena ancora, sì, speriamo suoni.
Thank